Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Na-in-love ako sa kapitbahay ko. Feel good morning po sa mga nagpa-renovate at nagpagawa ng bahay. Lalo na sa mga construction workers na nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Pio. 35, single, medyo gwapo, mula po sa Taguig City. Kami na lang po ng pinsan ko ang nakatira sa aming bahay, Colantits, dahil nagretiro na po ang aking mga magulang at mas gusto nilang manirahan sa probinsya. Ang katas ko po ay tungkol pala sa bagong kapitbahay namin. May bagong umupa, pero bago tirahan ay pinarenovate niya po muna ito. Naiistorbo kami, pero wala tayong magawa dahil kapitbahay eh. Hanggang isang araw, nagpakilala yung mismong titira sa bahay na ginagawa. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Gaw, hindi ako makatulog, Gaw. Ganun ba, Gaw? Ako nga rin, Gaw. Ay, ingay talaga ng construction niya sa kabila, Gaw. Ba't di kayo makatulog? Ang ingay-ingay, paulit-ulit. Ba't ka ba nandito? Maingay ka din pag gapi eh. Nag-ano ka, cover ka ng kumot. May ka-video call ka. Di ka nagre-reklamo eh. Siyempre. Okay lang yung ganyan. At least maging happy tayo sa kapitbahay natin na umasenso sila, nakapagpatayo sila ng bahay. Pero renovation lang daw naman yan. Kilala mo ba yung may-ari dyan? Hindi eh. May tao. Ako na bumukas. Ay. Yes po. May dala po akong tanghalian po para sa inyo. Ilan po ba kayo dito? 1, 2, 3. 12 kami dito. 12 kami. 12 po. Naku. Kulang po pala yung nadala ko. Pang-5 lang po. Ay, hindi! Kasya na yan! Matipid naman kami mag-ulam eh. Bakit ka nagdala ng pagkain? Sino ka ba? Gaw, sino, Gaw? Uy. Ay, hello po. Ako nga po pala si Janine. Ako po yung My God, ang ganda niya. Bakit? Ay, sorry po. Hi. Ako po yung nagpaparenovate sa kabila. Kayo ba? Ang Opo. ganda naman ng pinarenovate niyo po. Ang ganda. Kahit kanina galit. Puyat. Puyat ako daw makatulog. Ay, ma'am! Ako pala si Bong. Galit yan kanina, ma'am.
Anong galit? Kayo yung galit. Ako, sinabi ko po na, ano yan, intindi natin, kapitbahay yan. Talaga mga ano to eh, mga... Ganda niyo talaga. Ang ganda niyo po, ma'am. Nung pinapagawa niyo po. Gusto ko nga po, nagdala po ako ng tanghalian, sinigang na baboy. Uy, ba't pa kayo nag-abala, ma'am? Kasi nga po, Kakaya naman nahihiya po ako dahil alam ko, istorbo po yung bahay namin na nagko-construction. Nakarash po kasi, kaya pakyawan, kaya nag-OT po yung mga tao. Kaya ito po, ulam po. Ay, naku, Sana hindi po wag nyo akong ireklamo kasi kailangan ko lang po talaga iparenovate para matirahan ko agad. Ma'am, tirahan natin, ma'am. Tirahan mo na agad, ma'am. Pagkatapos po, siguro mga 3 linggo pa po yan. Ito po, kain na po kayo. Marami rin kakanin po yan at may sili, tas may patis. Sarap naman yan. Ako pala Sige si po. Pio. Ha? Pio. Si Pio. Kim. Ito mga pinsan ko, si Ako, Kim. si Kim. Ayan si Kim, pupunta-punta lang yun. Pero kasama ko talaga ito si Bong. Yes, ma'am. Ako yun, ma'am. Salamat, ma'am. Ano pangalan niyo po? Ako po si Janine. Janine, okay, Opo, sorry. sorry din po kung Di, ano. okay lang po. Walang Sure problema. po. Bali lahat po ng katabing bahay, pinuntahan ko din, humingi po ako ng pasensya. Nako, ma'am, wala ka nang dapat ihingi ng pasensya. Oh. Salamat po. Eto nga pala po yung number ko. In case po may halimbawa, Akin na. bibidyo okay yung mga tao sa barak. Ako na bahala dyan, ma'am. Sige, salamat po. Alis na rin po, hindi na ako magtagal. Ayan, Salamat nasave po. ko na po. Pio. Po, salamat Iti-text po. kita, ma'am, ha. Ingat po, ma'am. Ganda. I love you. Ay, Ba't kanina mas makagwali nyo? Kanina naingayan kayo eh. akin yun, ha. Simula noon, Call and Tits, ay palagi na po kaming nagtitext ni Janine. Doon ko po nalaman na 31 na pala siya. Pero mukha lang siyang 28. At single po siya, tulad ko. Tuwing wala siya doon sa bahay na pinapagawa niya ay doon muna siya umuwi sa nanay niya. Pero malapit-lapit nang matapos yung pinarenovate niya. Naging close po kami at minsan ay inimbita ko siya na maghapunan sa bahay. Ayan, kainan na! Sure po ba? Oy, Kim! Kamay mo. Bakit? Magdasal muna. Ito naman. Nag-pray na ako, nauna na ako mag-pray. Dali lang. Ay, Ikaw mo po. mag-pray pa, babae, kumain. Ang Mag-pray sarap tayo, talaga ng mag-pray tayo. limpo na inano Ako kumain. magpa-pray. Lord, sumunod kayo. Lord, Lord. Ay, salamat po Salamat po. sa pagkain. Pagkain. Sana po, Sana po. dagdagan Nagdagan. ulit Ulit. ni Janine. Ni Janine. Huy! Ito bukas. Tsaka po, Saka po. nawa po, Nawa po. masabi na Masabi na. ng pinsan namin, si Pio, Pinsan namin si Pio. yung nararamdaman niya Stoy! Uy! sa katawan, sa katawan. Sa katawan. Amen! Sa pangalan ni Bong, Sa pangalan ni Bong. Amen. Amen. Ano ba kayo nakakahiya? Sorry. Nag-pray na nga. Pasensya na. Janine, ito. Ganito po ba talaga kayo? Makukulit kayo magpipinsan, no? Ako Pero, nagluto niya pinaupong manok. Ayan. ala, Specialty first ko time yan. po makakatikim nito. Yan. Inaluan ko ng ano yan, ng pineapple juice tapos may... Uy, baka ang dami mo nagastos para lang ano ka ba? dahil lang dito. Nag-invite ako dito para... Di bale, babawi ako bukas. Hindi mo kailangan bumawi. Okay lang yan. Siya nga pala. Pabawiin mo, par. Gaw, nagagutom tayo. Gaw, pabawiin mo. Uy, okay lang ba talaga dito Saka kung may makikain? inihaw na bangos. Ano ka ba? Ang dami, parang fiesta. Pag wala ka, hindi naman ganyan yan. Hindi nga namimigay yan eh. Oo nga, di. Diyos Pag, ko.
Pag wala ka, sardinas na kami dito. Oo, pag wala ka, yung isang bangus niya, 5 araw niyang So ulam ganon, yun. ganon, laglagan tayo, ganon. Hindi, sinasabi lang namin na special ka talaga, Janine, kay Pio. Oy, oy. I knew I love you before I met you. Ay, I ano ba yun? think a dream to Ay, into pasensyahan mo na sila. life. Anong team song nyo pag naging kayo na? Ano ba kayo? Tumigil nga kayo, nakakaya kayo. Kayo talaga, nagjo-joke. Oy, di kami nagjo-joke. Pero, ikaw ba, di ba nagkausap na kayo sa chat? Saan level na ng usapan yung chatan yung dalawa? Uy, tumimik. Ay, hayaan mo na yan sila. Hindi, ano naman, getting to know each other. Tsaka mabait na pinsan tong CPU di ba? Oo naman, mabait yan. Magbibigay nga yan ng pang soft drinks eh. Hindi lang soft drinks, par. Agaw, mabibigay pa yan ng pang beer natin o pang alak natin, mami. Wag na kayong bumili, mag-alala. Meron akong dalang red wine at may 2 soft drinks. Ikaw pa nag-abala, nakakaya. Hindi, ito nga lang yun. pinadala eh. Hindi, alam mo naman ganun ako talaga. Bilang ang ingay nung bahay na ginagawa. Pasensya na talaga. Sige na, kumain na tayo, please. At tumalis na kayo. Ano? Saan ba tayo pupunta? Ano? Wala tayo punta. Pinaglalaro mo kami ng Counter-Strike? Wala nang Counter-Strike kayo. Kaya nga, anong outing? Hindi tayo mag-outing ha? Wala nang Counter-Strike, par. Gaw. Sige na, please. Aalis pala sila after nito. Ay, ganun ba? Oo. Hala, baka... Sige na, kain muna tayo. Kain sige. ka na. Tikman mo nga. Ano, masarap ba? Hala, ang sarap. Ikaw nagluto nito? Sure ka? Ako nga. Look, ideal husband. I knew I love you before. Dito kami ha. Sabi lang namin sa'yo. Maybe it's into Tama na. Grabe Ubus na. tapang ng wine dinala mo. Ano yun? Parang, Tapang, sorry. Bigay sa akin nung Pasko. Hindi ko naman iniims nun sa bahay. Pero nag-enjoy ako. Paling ko. isa pa nga, para magulat ulit ako. Wag na. Ikaw naman. Gantihan mo ko. Okay. Mm. Uy. Ay, ganun ba yung gulat? Sarap mo. Ang tamis ng halik mo. Lasang wine. Pero parang Ano hindi ko lasahan? nalasahan. Isa pa nga, lasahan natin. Sige nga. Tingin ko sa bibig mo. May tumulong wine, no? Wala, ano ba yun? Uy, baka yung mga pinsan mo doon. Wala, malis na, pinaalis ko muna. May basketball dun sa Kaya covered pala court eh. pinaalis mo, ha? Ay, ano, naantok ka na ba? Oo, gusto ko sana maghiga sa kwarto mo. Uy, sure ka? Ayaw mo? Sure ka? Sure na sure. Joke ba yan? Di, joke lang. Ito, mapagbiro lang talaga ako. Pinapalight ko lang yung moment. Pwede ka na pala matulog dyan sa bahay mo? Pwede na. Pero hindi pa tapos, no? Oo, pero pwedeng pagtiyagaan. Pwede makitulog dito. Tara! Joke lang. Joke. Sige na, atid na kita, baka Halika na. antok ka na. far beyond the Dito na tayo. Pio, Hmm, nag-enjoy ako. nag-enjoy din ako. Good night. Ganun. Janine. Uy, tinatagalan mo. May pagkagat ka na. Sige na, pasok ka na. for you anyway. This time po, Kolantis, super in love na po ako kay Janine. Grabe yung halik na yun, talagang nagmarka po sa akin. Di ako makapaniwala. Isang maganda na tulad ni Janine. Hahalikan po ako. Sa tingin ko nga po, siya na yung mapapangasawa ko eh.
Sabi ko sa sarili ko, Pio, ligawan mo na yan. Ituloy mo na. Kaya ito na nga po yung ginawa ko. Ano? So yun na nga. In love ako sa'yo, Janine. Hindi ko alam pero hindi kita nakakalimutan kahit nasa trabaho ako. Ikaw nasa isip ko. Hindi ko Pio, alam. ganun. Excited ako makita ka. Excited ako umuwi dito para makita ka. Pio, alam mo, natutuwa ako na ganyan nararamdaman mo kasi pareho tayo eh. Excited ako makita ka, gusto kitang makasama lagi. Alam mo, yung mga pagkakataon na magkasama tayo, hindi ko yun makakalimutan. Napaka-special mo sa akin. Pero, Pero Pio, ano? kalimutan mo na ako. Ano? Sorry kung na-inlove ka, kung na-fall ka, sorry. Sorry kung di kita napigilan at di ko napigilan din yung sarili ko. Nayaan kita na halikan mo ko, magbanding tayo, lumalim to, pero kalimutan mo na ako. Hanggang dito na lang yun at di ko na yun susundan. Janine, bakit? Ano bang nagawa ko mali? Ay, Single ako, legit yan, alam mo. naniniwala ako sa'yo at natutuwa ako sa'yo na napaka-genuine mong tao, pero Pio, ayoko. Ayoko kang masaktan. Ayoko kitang masaktan, Pio. Meron kang iba? May asawa ka na ba? Makinig ka. May boyfriend ka na ba? Makinig ka muna. Makinig ka. Pio, kapag pinatagal ko to, mas masasaktan tayong dalawa. Ano nga? Ipaliwanag mo sa akin, Janine. Hindi ko maintindihan eh. Pio, may breast cancer ako. Ano? Stage 3. So, kapag na-attach tayo sa isa't isa, pag iniiwan kita, mahirapan ka lang at di ko yun kakayanin, sisisihin ko yung sarili ko. Janine. Kaya please, kalimutan mo na ako. Kalimutan mo kung ano man yung namagitan sa atin. Huwag mo nang palalimin yan. Huwag na nating palalimin to. Ayaw kitang masaktan. Ayaw kitang makasaktan, Pio. Kaya please, lahat ng yun, huwag mong isiping may meaning yun. Sorry. Sorry, Pio. Huwag mong sabihin, hindi yan pagmamahal. Kalimutan mo na yan. Sorry, hindi kita kaya saktan. Sorry, kalimutan mo na ako. Gusto kitang alagaan. Gusto kitang... Hindi yun ganun kadali, hindi. Please lang. Please lang.